It's time for DJ Rocky's Secret Files. Iniwan ako ng boyfriend ko kasi pangit at flat-chested daw ako. Itago niyo ako sa pangalang Glory Ann. Sisimulan ko ang secret file ko sa gabi na kung kailan nag-overnight kami ng 3-month boyfriend ko sa isang resort sa may Bulacan. Party ng mutual friend namin. Nagkakasiyahan ang lahat sa may pool area. Nang kaming dalawa ng boyfriend ko ay nandoon lang sa loob ng kwarto. Nakapang-swimming na ako. Hindi pa ako nababasa. Kapapalit ko lang ng damit pang swimming from uniform. Sa hindi malamang dahilan, nakikita ko sa aking peripheral vision na tinitingnan na pala ako ng boyfriend ko habang nag-aayos at nagtutupi ako ng mga damit na ginamit ko. Naramdaman ko na papalapit na siya sa akin. At bigla niya akong hinawakan at inihiga sa kama. Hinaplos niya ang mukha ko. Sa isip-isip ko, OMG! Wala pang nangyayari sa amin. Puro smack lang naman kami at holding hands. Hindi pa ako ready. Napapikit ako at nagdasal sa Panginoon na sana hindi matuloy kung anuman ang binabalak ng jowaers ko. Ilang segundo pa, akala ko dininig na ng Diyos ang dasal ko. Akala ko si Lord na ang bumulong sa akin. Yun pala yung boyfriend ko. At ang sabi niya sa akin ay, I love you, babe. Ako bahala sa'yo ngayon. Hindi ko kinaya yung sinabi ng boyfriend ko. Kaya ang ginawa ko, pinilit kong umupo, tsaka ko siya niyakap. At binulungan ko din siya ng, sorry, babe. Hindi ko pa kaya. Bata pa tayo eh. Oo nga naman kasi, bata pa naman kami. Sa katunayan, high school pa lang kami noon. Ilang taon pa lang yung lumipas simula nung ako na yung naglalaba ng sarili kong panty dahil nagka-menstruation na ako. Ilang segundo pa ay hindi siya nagpapigil. Binubulungan niya ako na para bang hinihipnotismo niya ako. Para nga siyang albularyo na ewan, parang spiritista o kung ano man. Nang bigla niyang hinawakan at sinalat ang future ko. Ay! Oops! Very wrong. Very wrong tong nangyayari ngayon, sabi ko sa isip ko. Dahil nasa tamang katinuan ako noon, naitulak ko siya. At kalmado kong sinabi sa kanya ng, ayoko nga sabi, bata pa tayo. At aba, etong magaling kong jowa, bigla ba namang nagsabi ng, ang liit pala ng dibdib mo, parang pang kinder. Grabe. Kumukulo yung dugo ko sa pagkakataong yun. Umakyat yata lahat ng dugo ko sa ulo ko. Grabe!
Grabe! Grabe ang insultong sinabi niya sa akin. Pagkatapos magpintig ng tenga ko, sinabihan ko siya na, ano naman kung maliit? Manyakis ka. Hiwalayan mo na ako kung hiwalayan mo na ako. Basta, break na tayo. Pagkatapos nun, ay dali-dali ako nagpalit ng damit. At sa hindi ko malamang paraan, ay mag-isa akong nakauwi ng bahay from Bulacan to Quezon City. Nagbus lang ako. Habang nasa biyahe, alalang-alala ko ang bawat detalye. Yung pagkakataon na ginawa sa akin ng manyakis kong boyfriend. Ex-boyfriend. Tuloy-tuloy ang pagpatak ng luha ko. Kung tutuusin, parang pwede na nga akong gumawa ng music video nung moment na yun. Parang pwede rin akong manalo bilang best actress sa FAMAS. Ilang segundo pa at ilang oras pa ay nakatanggap ako ng text sunod-sunod mula sa ex-boyfriend kong manyakis. At ang sabi ba naman sa mga text, flat-chested ka na nga, nag-inarte ka pa. Sumunod na text, pangit mo naman. Sumunod na text, nagiinom ako ngayon. Isa pa, lasing ako pero di ako tanga. Tapos, ang talagang pinanlakihan ng mata ko, ang sabi, ikaw lang ang hindi pumayag sa akin. At ang pinaka-ikinagagalit ko at ang pinaka-kinaiinis ko ay ang sinabi niyang, walang magmamahal sa'yo kasi pangit ka. Flat-chested na, maarte ka pa. Ilang araw ang lumipas. Daig ko pa ang artista kung pag-usapan sa school namin. Ang narinig ko na chismis ay pangit daw ugali ko, kaya nakipaghiwalay yung manyakis kong ex. Di na ako nakapagpaliwanag sa lahat ng tao. Tanging mga pinagkakatiwalaan ko lang na kaibigan ang mga nakakaalam ng totoong dahilan. At silang nagtatanggol sa akin kapag may mga naririnig silang chismis tungkol sa akin. Biruin mo, para akong merong mga attorney sa pagkakataong yun. One day, nakasalubong ko yung ex-boyfriend kong manyakis. May kasamang babae. Nakaramdam ako ng konting sakit. Pero okay lang. Inisip ko na lang yung mga turo sa akin ng mga magulang ko. Ang sabi nila, maraming isda sa dagat. Isa pang sabi nila, anak, matuto kang maghintay. Huwag na huwag kang magmamadali. Mag-aral ka muna. Sa totoo lang, maganda mangaral ang mga magulang ko. Maganda ang pagpapalaki nila sa aming mga magkakapatid. Hindi lang talaga masyadong lumaki yung dibdib ko. Biro lang. Pero syempre, madasalin naman ako. At alam ko naman sa sarili ko na wala akong ginagawang labag sa utos ng Diyos. Pero alam mo, ako na yata yung pinakapasaway sa aming magkakapatid. Ako yung hindi nagsasabi na may boyfriend ako. Ako yung nagsisinungaling na nakakaabot ako ng Bulacan, Cavite at kung saan saang galaan ng barkada. Ang sinasabi ko lang, meron kaming project, kailangan ng ganito, nasa school lang, mga ganun ba? Kaya siguro ako nagustuhan ng mga barkada ko. Kasi totoong tao rin ako. At masaya kasama. Pwede na nga akong pumasa bilang clown. Feeling ko rin, pwede ako makipagsabayan kina Pokwang, Ethel Buba, o Rufa May Quinto.
Bata pa lang naman kasi ako. Alam ko naman na hindi ako kagandahan. Hindi ko alam kung anong nangyari sa ilong ko. Pero talagang ayaw bumangon eh. Nakadapa lang. Yung feeling na ang pangit mo na nga, tapos hindi ka pa matalino, hindi ka pa ganun ka-sexy. Yung parang nabuhay ka lang para maging tagahugas ng pinggan ninyo sa bahay. Pero syempre, tulong-tulong kami sa bahay, no? Alam ko na wala akong masyadong itsura. Pero mabait. At ang pinakamahalaga kong katangian, funny ako. At may busilak na puso. Nagmana ako sa side ng tatay ko. So eto na nga. Habang lumilipas ang panahon, mas lalo kong minamahal yung sarili ko. Sinikap ko na hindi muna magjowa kahit marami nang naa-attract sa akin. Dahil sa galing kong makisama at ang kwela ko pa. Ginamit ko yung panahon para mag-aral ako. In short, I made use of that time to make myself better. Kung dati, nung high school, pulbul-pulbul lang, aba, dumedekwat na ako ng makeup sa nanay ko para mas appealing yung itsura ko. Say goodbye to the pang ilong. Kasi uso na yung paglalagay ng nose line. At para naman sa ex kong manyakis na nagsabing flat-chested ako. Well, hindi naman ako nagpapadagdag at wala akong planong magpadagdag ng bobelya. Pero masaya naman ako sa ganito lang yung daladala ko. Kasi hindi ako nahihirapang matulog. At kahit anong suotin ko, okay lang. Pwede na nga ako maging manikin eh. Thanks to push-up bra. Kaya lumaki ako na confident sa sarili ko. Morena beauty to. Walang halong retoke, pero pak, aura. Lumipas pa ang taon, nakagraduate ako at nakapagtapos ng HRM. Nakapasok ako bilang artista. Pero syempre joke lang. Nakapasok ako sa isang sikat na hotel restaurant. Sa pagtatrabaho ko, merong customer na gustong-gusto akong kausap. Kaya lagi akong binibigyan ng kung ano-ano. Sa amin, bawal tumanggap pero minsan talagang mapilit tong customer na to. I have no choice but to accept. Yung nakilala ko, American. Medyo nasa 40s na siya. At ayun na nga, pinormahan na ako. Masayang-masaya daw siya nang kausap ako. Nawawala daw yung stress niya sa buhay niya. Benta rin sa kanya yung kwento ko about my ex-boyfriend. Tapos, alam niyo yung linya niya na talaga nga namang ikinakilig ko? Ang sabi niya sa akin, "For me, you are the most beautiful and amazing woman I've ever met in my entire life." Next to my mom. Hagalpak ako ng tawa nun. Marang nagkakamabutihan naman ang kami. Tapos isang araw, meron pang isang foreigner na napapansin kong titig na titig sa akin tuwing kumakain ako. Sinisilip niya ako kung saan ako kumakain. Grabe. Feeling ko, Marian Rivera levels ako. Ganda ko, no? Kinis, pointed nose, walang pores, ganon. In fairness, exotic talaga yung beauty ko. Sobrang benta sa mga foreigner o di kaya naman sa AFAM. So eto na nga, hindi nagtagal, pinormahan din ako nitong isa. Canadian naman to. Tapos sabi niya sa akin, dadalhin niya daw ako sa abroad. Bibigyan niya daw ako ng bahay at bibigyan niya daw ako ng allowance linggo-linggo. Nashook ako. Grabe yung offer, parang binibili ako. So nag-observe pa ako. Pakiramdam ko kasi parang material na bagay lang yung kayang i-offer nitong Canadian sa akin. Kaya in the end, ang nanalo sa puso ko,
ay yung kano. Ayoko kasi yung pakiramdam na parang binibili ako. Tinuro ko kay Kano kung paano yung paraan na gusto kong maligawan. At lahat ng kagustuhan ko, nasunod niya. So one time getting better na kami ni Kano, parang malapit ko na siyang sagutin. Binabalik-balikan niya ako. From America, pupunta siya ng Manila, America, Manila. Parang hindi siya napapagod magparoon pa rito para lang makasama ako. 7 months nang umuwi siya sa Pilipinas. Mag-i-stay daw siya ng 6 days. Oo, 7 months na kami. At finally, sinagot ko na siya noon. Akala ko, aalis na siya nung ika-6 day niya. Yun pala, may surprise party siya na nakalaan para sa akin. Dahil ilang araw na lang daw ay birthday ko. Sa totoo lang, approve sa kanya yung family ko. Tuwang-tuwa ang tatay ko sa kanya tuwing bumibisita siya. Kasi never niya akong niligawan sa kung saan mang lugar. Laging ang sadya niya, bahay namin kapag dumarating siya. Nakakapag-inuman sila ng tatay ko. At nakakapag-bond sila ng mga magulang at kapatid ko. Sa araw na yun, ayun na naman, nag-inuman sila ng tatay ko. Nagkakaraoke ang lahat. Nagsasaya. Nandoon yung mga kapatid ko, nanay ko, at tatay ko. Tsaka invited din yung iba pa namin mga kamag-anak. Nakipag-communicate pala itong mahal kong Kano sa kapatid ko na may surprise party sa akin. Hanggang sa habang nagkakaraoke, etong pinakamamahal kong Kano, ang kanta ay Marry Me ng Train. Bigla siyang lumuhod bigla at sa hindi inaasahang pagkakataon ay nag-propose siya sa akin. Nagulat ako. Nabulol. Totoo ba to? Siyempre, dahil malandi ako. Yes na agad ako. Mahal ko na din naman siya. Inayos na namin yung mga papeles ko kasi gusto niya sa US kami magpakasal. 6 months later, lilipad na kami patungo sa US. Pinakilala niya rin ako sa family niya at nagpakasal. 2 years na kami ngayon at meron din kaming baby. 1-year-old na ito. Mukhang artista yung baby namin. Buti na lang sa tatay nagmana. Matangos ang ilong at maputi. Buti na lang pala, nag-asawa ako ng afam, no? At buti na lang, hindi ko nakatuluyan yung ex kong manyakis. Kaya sa mga girls na nakikinig ngayon, gayahin nyo kami ni DJ Rocky. Marunong maghintay. Huwag kayong sugod ng sugod sa giyera. Hindi porke sinabing mahal kayo, yun na yun. Tandaan ninyo, actions speak louder than words. Huwag magpadalos-dalos. Makinig din kayo sa mga magulang ninyo. Kasi most of the time, tama sila. Tsaka, be confident with your own skin and body. Darating din yung taong totoong tatanggap sa'yo. Hindi dahil malaki yung boobs mo o malaki yung puwet mo. Kundi tanggap ka dahil para sa kanya, ikaw ang pinakamagandang nilalang sa buong mundo. Mas maganda pa kay Marian Rivera o Angelina Jolie. P.S. Thank you, my love. Thank you very much for loving me and your child. I cannot thank you enough for all you've done for us. You are worth the wait. Because you are so jumbo hotdog. Kaya ko na to. Yum, yummy. I love you. Muli, ako si Gloria Ann. At ito ang aking secret pal.